Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Kauman si may kilig ug luluba ba? Tutok pakatok sa udto. Gitod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigamaong tigapod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3, plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Bro, musta bro? Okay lang bro. Wala ba tayong hot guys yan bro? Wala bro. Bro, nalibog mo ko bro? Kaya marag, kailabihon mo ko rin mo bro? Bro, sige istorya na bro. I-probe na lang na. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Ito padayon ta sa tuwang panaguban duyog yapon sa pagpaminaw dali sa tuwang programa karon mga takna alas 12 15 na gyud sa kautuhon padayon ta sa tuwang paglanog-lanog ug hinaot nga kamudiha mga kabisyo my love so sweet katumar sa mo sa tuwang produkto diri sa Calabo no. Oo katong mga wala pa nakapag vitamins diha again mag Angelic C vitamins na kita. O katong mga gusto mahimsog sa ilang kalawasan, libanan sa ilang mga maintenance nga pang high blood, Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric, o Calabo leaves. Nindot na siya nga pang tabang kabisyo nga walibyo ang mga high blood. Alas 12:15 kini atong oras gatong kanato sa Jesser Marketing. Ang tigamaw tigpadapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod, butahan, waktar sa panungkot, suhot, katol-katol sa panik, pinakan sa mananap o kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo o gipon, mapatay sa puto, glusa, mapakgang sa lamok na dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang inong tungod sa sipon o alang sa mga kabuyon o dagaton, gamitin sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang paminaw o gaplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligoy sabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagit-kagit og pilas water sa medicinal soap na Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro 093793736009. Padayon ta duyog yapon sa atuang programa ani diri karon mga kabisyo my loves. So sa kuang isgot kaganiha na aduna tay story karon nga ato ang tagag pagtagad no tulay ko siya mga bisyo ha. Trending ni siya sa social media karon. So ani ato ang panukaran ni ato ang Katok Confession. By the way, kung gusto mo mag-share sa inyo mga kaagi sa pagigugma ng uban pa o sa paniyang gusto niyo confess, mga kabisyo, my love, so sweet, pwede nyo ipanukad ang inyo mga confession, i-message lang ta ninyo sa Katok Confession nga Facebook page. Okay, so dita maglangan ato ang plastaran tuod ha. Ala sige, pabati mo ka na to. Lolo Baba, ready na ba ka diha o ready na ka? No choice, ready na. Lesson ni sa buhay niya, no? Lesson sa buhay.
Muniyahang last message. Usa siya namatay mabisyo my loves. Makasubo kayo tuod. Alam mo, anong nawala sa akin, matod pa niya. Tapos ikaw na simple lang ang problema, depressed ka na. Be strong dahil kapag bumagsak ang immune system mo, magkakasakit ka. 2013 nagsimula na akong rumakit hanggang 2021. Hanggang malakas pa ako. 2015 nag-start na ako nag-invest ng mga properties, lupa at sasakyan. Ginagamit ako noon sa church as song leader sa Mindoro at backup singer sa Makati sa church. Pero napabayaan ko kaka-focus sa negosyo dahil gusto ko noon mag-invest. Tinutulungan ko kasi yung pamilya at mga kapatid ko, lalo na sa pag-aaral. Grabe ni si Kakugihan Lulubaba. At lalo na sa mga pangangailangan nila sa bahay sa Mindoro. Hindi na nakakapagsimba para hingin dapat ang proteksyon ko araw-araw at para iwas sa sakit. Kaya wala akong proteksyon lalo na sa health ko. Dapat importante kayo bisan pa man sa ato ang pagkugi sa pagtrabaho guban pa lulubaba no nagitay time musimba o muduol ya sa tuang labaw nga mga kagagahom no? Sa tuang Diyos nga Ginoo lubaba, di ba? Gani, tama gina siya. Kaya unsa naman gud taon niyang atong mga pagkugi diya kung atong ilawas sinulman na. Di ba? Unya tapos inyo ba niyan po sa maayong pakitungo, maayong pamatasan, maayong pakihalubilo, maayong tao. Di ba? O gantihan jud ka og maayong himsog nga panglawas ug mas grasyahan patud kanya kay kaning mong grasya. Madawatan nimo diha karon kung mangyapon niya siya, kining gituyo niya siya nga matagan kanya niya aron sa ingon ikaw po makatabang sa uban. Para sa kuha mo niya siya ang relasyon na niyang anyong uban successful sa ilahang kinyabuhi nyo. Oo, kay ang uban, the more nga mahimong successful kung daghan po sila kayong matabangan. Kay kung ilahan lang ng ugomon ng ilahang grasya niya, di yun man malipay itong ginyo niya, ikuhan nyo ka, kining i-blacklist kaniya. Sobrang sipag ko. Halos minsan di na ako natutulog. 2 days. Kape ng kape. Ako yung tao na mahilig sa instant food dahil sa mga transaksyon ko na halos kulang ang oras ko noon. Kung hindi lang ako dinadalaw ng antok noon, hindi na ako matutulog. Alam mo yung pag-gising mo, kape agad. Tapos, trabaho agad. Ako pag magde-deliver at magda-drive. Doble rin sa lulubaba ang iyahang kakugi. Siya pa'y mag-deliver, siya pa'y mag-drive. Kaya hindi ako sanay na umaasa sa ibang tao. Pero ngayon, wala na akong choice at humingi na ako ng tulong sa ibang tao na may mabuti at matulungin na puso. So ito na, 2018. Nalaman ko na may sakit ako. Endometrial cancer. Search na noon niya. Akala ko noon mamamatay na ako na depressed ako ng 2 months na halos ayaw ko makipag-usap sa tao at tinago sa pamilya ko ang aking sakit. Nang halos 1 taon. Kaya nag-enjoy na lang ako lalo kakanegosyo at nag-decide ako na mag-herbal food supplement at magninegosyo habang malakas pa ako dahil maraming bayarin at kailangan ko ng savings para sa sakit ko na kapag dumating ang oras na kailangan ng gamutan o treatment, may savings ako. Meron akong kakilala na halos sumikat sa Mindanao, investment scam. Natukso ako mag-invest dahil lahat ng kaibigan ko at kakilala ko nag-join at kumikita na. Sadly, huli na ako. Yung pinaghirapan kong savings na wala ng ganun-ganun lang kabilis. Then may nagpakilala pa sa akin how to do forex at nasunog rin lang ang pera ko. Ibawi kasi yan na. No?
Halos ubos-ubos ang perang pinaghirapan kung nung mga time na yun. Lalo na sa aking negosyo noong 2021. Nag-trigger na ang sakit ko dahil sa bakuna. Nagising ang sakit ko at lumala at nadamay pa ang baga ko at naoperahan pati ang tiyan ko para tanggalin yung tubig or massive ascites. Kaya lahat ng pwede ibenta ay binibenta ko na para pangtustos sa operasyon ko at gamutan. Ang hirap magkasakit dahil mauubos lahat ng pinaghirapan mo. Kung wala kang pera, wala kang laban. Yung bahay ko, yung isang bahay ko, house and lot, nabenta ko na. Yung isang kondo ko, nabenta ko rin. Yung isang kotse ko, nabenta ko rin. Lupa na malapit sa dagat, nabenta ko rin. Isang kondo ko pa. At may isa rin akong Ford Ranger. Ibibenta ko pa. Kaya ikaw na sa tingin mo, hindi mo pa naman nalagpasan ng mga nangyayari nangyayari sa akin ngayon at mga nawala sa akin. Please, wag mo stress ang sarili mo dahil baka yan pa ang dahilan na magkaroon ka ng sakit. Lahat tayo may cancer cells. Please, ingatan mo sarili mo at wag mong pabayaan. Wag mong hayaan na mawala din sa iyo physically, mentally, financially at Christian life mo. Kagaya sa akin. Pero naniwala pa rin ako kay Lord, may pinaparealize lang sa akin at ibabalik niya ang mga nawala sa akin. So moto yahang last nga message. Kabisyo, my love so sweet. Lolo Baba. Ay, to di search na to tong yahang sakit daw bit. Kining endometrial cancer. Endometrial cancer, no? I-check na to kung unsa ni siya nga endometrial cancer. Ay, sige kay muraga kini siya trending mo kini siya lulubaba sa social media niya tapos sa daghan kay kung mga nakita mga post to nini, no, especially ang lagway gwapa kasi sa una kasi kagwapo jud kayo niya mga kabisyo, my love so sweet, no. Murag gid siya artista tanawon pero karon murag gid siya og kanang butot kalansay bitaw nga tanawon nang niwang nang dako ang tiyan nang dako ang mata. Layo ang kay sa siyang itsura dati tong time nga gwapa puti, diba? Ma-in love jud ka siya, love at makakuan jud ka siya, ma-attract dayon pod ka siya at first sight. So endometrial cancer. Okay, so kosa ni niya wala pa nibalaan ang hinungdan ni ini, no? So saan siya meaning? Okay, saan siya ka cancer tissue sa uterus. Uy. Small hollow pear-shaped organ in woman's pelvis in which fetus develops. Uy. So most endometrial cancers are adenocarcinomas. So kuan siya kanang cancer that begin in cells and that make and release mucus and other fluids. So murag kuan siya ba kanang dormant lang siya ba, no? Kung nagtambay lang muna siya. So nana siya daan diha tuod. O niya there's something na trigger lang siguro tungod sa iyang lifestyle, stress and all that mga kabisyo. So sa life niya mo nang nang nahitabo sa iyang kahintang dili na ka sugakod. Actually tama to yang ingo, no? Kitang tanan aduna gitay cancer cells. O naputay pang kontra niya ana sa ato ang mga cancer cells, no? T cells or T cancer cells. Mga kabisyo, my loves. Pero mo lagi bisan pag naatadaan niya ana kung kita mismo dili po nato ginatabangan ato ang lawas nga mahimong mahimsog ulag si magdepende ra gyud pud nang ato ang mga immune system, ang ato ang kining mga cells nga batok sa mga inganang klaseng sakit kung atong lawas himsog kung kita dili abusado, diba? So sa uterus ni siya, no, dapita pelvic, sakit daw tuod kay ni siya. So mga sintomas, vaginal bleeding after menopause, bleeding between periods and pelvic pain. Okay, so mo ni siya causes wala pa ni balaan gituod ang sa inungdan tuod ni ini, pero basin no sa mga naka-trigger gituod niya na ang lifestyle, no. Okay,
Kay abnormal naman ang mga cells nga magtubo diya dapita sa munang pila sa mga tao dunay mga ingani mga kabisyo mga ilabs. So dugang lang pud sa tuod nato no. So, kamo mga kababainahan dapat regularly or tawagada na nagid mo gitawag nato nga HPV vaccine. HPV vaccine to prevent you girls nga magka uterus cancer. Saan siyang mga ingani. So dapat nagpa-HPV vaccine gituod mo no. Usa na siya nga HPV human papilloma virus. So paano siya actually kung sa outside sa tuwang lawas mga kabisyo mo ni siya ng mga kalunggo, mga warts. Pero kung nadya sa sulod sa inyuhang reproductive organ actually virus na gituod siya bisag kita na natadaan tuod niya na no. Kisa man sa tuwa din wala pa nakaagi og chickenpox. Kana siya chickenpox part na siya sa pamilya sa mga HPV mga kabisyo. So kung ikaw niyagi na niya ng chickenpox o niya ning ubos ning baba ang imong immune system, pwede kang matubuag balik dili na chickenpox. Okay, pwede na kang magka HPV. Pero dili dito dapita sa imong reproductive organ but either sa imong naong, sa imong kamot, sa imong likod. Mostly sa likod na siya mutira mga kabisyo my loves, no? Ngano? Okay, of course, ang ato ang lawas na nadaan tayo niya ng klaseng virus. Dormant lang yapon na siya, natulog lang. Kung mababa ang atong immune system, baba jud kay tanan, di ba? Minus sa tulog, busado tat tong lawas, di nakahalos makaon ug tarong saktong pagkaon. Mo gawas na siya. Di ba? Pag mo gawas na siya, dali ra pud na siya maayo. Magpakita lang na siya kadyot. Pero sakit kay na siya kalinturahon jud kag tama niya na no. Mawala ra pud noon tuod na siya no. Di lang nimo na siya hilabtan, nagyapoy tambal niya na pero uban sa mga doktor muna slag pasagdalang sa muna niya tapos bed rest lang ito kaniya na. Pero kana siya di na siya balik mga kabisyo unless na lang kung sama sa tuwang dimension kung ikaw wala pa nagpa HPV vaccine para lang siya sa mga babae no, kita mga lalaki dali ra kitang mataptan ini pero actually mali ko, pwede ni siya sa tuwan tanan actually mga kabisyo para dili tama para dili magawas kining HPV nga virus sa tuwang lawas pero mainly kini siya nga vaccine para ni sa mga babae maproteksyonan ang ilahang uterus, diba? Kay para ma-prevent sila cervical cancer, sa padihang mga cancer nga naadya sa ilahang uterus nga mo gawas. So matabangan sila ni ini. Okay, basin usapod sa mga pwede ma-prevensyonan kining sakit nga endometrial cancer ni kuani ato ang ning mismong babae no. Di mo to sa pangalan ani niya. Pero sige lang, Jeline Dablo, si Jeline Dablo ang pangalan ani niya mga kabisyo my loves. Alright, so ni siya. Dako puntabang kayo gyud ang food supplement kay kung ikaw mismo busado ka sa mong lawas unya ang imuhang lawas nimo perminti lang nimo babad sa trabaho, perminti lang nimo ginakahago unya tapos wala kay food supplement ginainom. Di ba? Dili patarong ang imong pagkaon. Bilar pa ka pirmi. Di ba? May na lang nang aduna kay food supplement nga magamit og ginatumar kabisyo aron matagan og mura bitog sama sa cellphone mo energize ang mga body organs sa mga lawas. No, matagan og kinabuhi sa gihapon tuod. Diba? Dako kay tabang kung gani nga ikaw ana ay food supplement sama ning diri sa tuang produkto nga Calabo Plus Herbal Food Supplement. Basta may ngani mga critical ng mga sakit mga kabisyo my loves, better imong buhato no para mas triple ang epekto sa sakit nga dili siya mo gara diha sa inuha no. Calabo Plus Herbal Capsule dako kay ni siya tabang sa mga sakit sinod lang no. Inom kag tumar niini mga kabisyo labi na kining Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Okay, apan epektibo gid kay ni siya kung idungan nimo ipares nimo pag inom 3 times a day kung na kay balatian. Diba kung wala pa okay gihapon usab kung na kay mga history ng mga sakit sa inyong pamilya dapat ay balaan to nimo at least maproteksyonan ka.
Kung abunda po ka sa gasya, di maayo tuod na, di ba? Invest ka gyud sa imong lawas before ka mo invest sa bang mga material nga mga butang. Ipares lang nimo ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen. Ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini, dili makadaot og aprobado sa FDA, halal certified na ibawaan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks, strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body, beneficial and detoxifying body. Diri pa lang gani dako na kay tabang sa imuha. Aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Okay? Og makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut, mga kabisyo. Alright, so muna siya ang imuhang pwedeng himuon. Matabangan ka sa imuhang lawas na malibiwan sa mga sakit na pwedeng magawas diya sa imuha. Basta importante bawo jud kag tulog. Mabilar man gani ka, tulog ka og banat og taman. Diba? And make sure bubawi po ka sa oras nga mabalik ang imuhang body clock. Diba? Kay kumaanad ang imuhang lawas patulog og adlaw, mata og gabi, buhi kag gabi, medyo maglisod og adjust ang imuhang lawas tuod nga na kay ang body clock nimo, system sa imong lawas naanad maguna bata pata, di ba? Pag gabi ting paulay sa lawas, so dapat yanas lang mo trabaho. Pero imuhang gibuhat, buhi po ka na, mata pa ka na. So doble effort ang buhaton sa imong lawas para mahatagan or ma-repair ang mga damaged cells nga nagamit nimo o gihimo nimo sa imong tibok adlaw nga mga buluhaton. So muna tong himuon, mga kabisyo, imong kalimot ni Ana, ha? Lulubaba, natandog ba ka to? Tama, bitaw to siya, may kiling, kay to siya. Bisan pa, unsaon to niyang kagwapa, unsaon to niyang kadaghan sa tuwang kwarta, unsaon to niyang mga investment niya to. Di magyapon niya to niyang madala, kung kita mong paanaw niya, niya magkaproblema pa ta, kay kulang-kulangan ta. Pag cancer yan niyo mong sakit, bisag dagan pa kag milyones, diyan, niyo mo ang bangko niyo mo, no? Kay kanyang sakita, magbalik-balik niya, tapos tagabalik, milyones po ang balik, kanya sa imuhag gasto. Dili kina siya, unless na lang siguro kung kuan ka, milyonaryo ka, kada bulan, dili jud maugdaw ang imong kwarta, di ba? Pero kung mag-savings lang ka, milyonaryo ka, kay nagtungos mo ang savings, maurot gina siya, no? Dapat ang kita, gina nga ito ang una-unaon. Sige lang, mag-isulatan na sa pagbalik, may kiling, kaya mapunay problema sa uban, kay tungod yan. Focus kasi sila, burag na kalitan ng uban ka na ito sa nganyang kahimtanga, kuan ko, tungod sa kong kakugin yung dato yun ko, di ba? Lagi niya yung mga nganyang klaseng storya gyapon sa life, napada makapamotivate, pero ang lawas, kumusta? Bitaw mo sa tama, bitaw lulubaba. So better nga dapat before ta mag-invest o bisag unsa pang mga property, bisag unsa pang mga sa tuang lawas, kabisyo, my loves, I mean sa tuang mga material, mga butang, di ba? Unahon gid nato tong lawas gud. Better number 1 gid nimo, kabisyo, my loves. Anyway, duyog ta pa dahil alas 12:36 na gyud sa kaudtuhon. Duyog yapon sa pagpaminaw. Diri yapon sa tuang programa Pakatok sa Udto. Kauban yapon ta ninyo, mga kabisyo, my loves, kini si Mike Kiling. O kini po si Lulubaba, ha?